October mga sidecar, may October yung mga line up na rin. Yung basta na sidecar, process to tapos ito. Kaya magpapagawa ako ng match ko. Magpapagawa daw si Ka-Sidecar Risa Reyes. Yun, shoutout sa inyo Ka-Sidecar. Ayan. October na yung natin line up. Ayan, nanonood si Ka-Sidecar yun. Granel, ayan ha. Malapit-lapit na yung gipsikil mo na isa. Kulay ba yun? Purple daw to. Tayo, Ka-Sidecar Ayan, nandito na. Malapit na yan. Address nyo po at kulay violet. Ang location natin ay Salcido Compound, Barangay Pasiano Rizal, Calamba, Laguna mga Ka-Sidecar. Pwede kayong pumunta dito sa ating talyer mga Ka-Sidecar para makita nyo ng actual lang yung unit natin. Ayun pala. Kita mo nga, ayan mo, double check yung tornilyo, baka luwag. Yan na nga. Pukunin nyo na. Bago. Oo. Ayan, naalis pero na ano yan, protection din yan. So may mga ano, alam mo yung kapabangga na. Uwi na sila mga Ka-Sidecar.
posisyon din yan. Ingat tayo, ingat. Pasyan, lalim pa naman. Yun. Ganyan kalupit ang gawang 5B. Pauwi na sila mga ka-sidecar.